Iya Villania sinabing napapagod na siyang umir gustong tumigil na sa ikalimang anak nila ni Drew. Sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda noong ikatlo ng Nobyembre, ibinahagi ni Iya Villania ang presenter ng 24 na oras na segment na Chika Minute ang kanyang mga nararamdaman patungkol sa kanyang ikalimang pagbubuntis at ang magiging bunsong anak nila ng kanyang asawang si Drew Arellano. Sa kabila ng pagiging masaya sa kanilang lumalaking pamilya, hindi rin naiwasan ni iya ang magbiro tungkol sa mga hamon ng pagbubuntis lalo na sa ikalimang pagkakataon. Sa segment ng Fast Talk, natanong si Iya ni Boy Abunda kung ano ang headline na may isip niya tungkol sa kanyang sarili. Isang tanong na sagot ni Iya ng may kasamang biro, kung magkakaroon ng headline sa 24 na oras bukas tungkol kay Iya Villania. What would that be? Tanong ni Boy. Pabirong sumagot si Iya. Iya Villania. Pagod ng umir. Ha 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 Pagod ng umir. Yun na siya. So let's end it with 5 okay. Lord, please tapos na. Isang biro na nagpapakita ng mga pagsubok at kaligayahan na dulot ng pagkakaroon ng limang anak. At tila isang dasal na sana matapos na ang mga hirap ng pagbubuntis at panganganak. Matatanda ang kamakailan lang ay nagsagawa ng gender reveal ang mag-asawang Drew at Iya Arellano. Kung saan ipinaliwanag nila na magkakaroon sila ng ikalimang anak, at ito ay isang baby girl. Labis ang kasiyahan ng mag-asawa at ng kanilang pamilya dahil sa bagong miyembro ng kanilang pamilya at ipinakita nila ito sa social media upang ibahagi ang magandang balita sa kanilang mga tagahanga at mga mahal sa buhay bagamat ang tono ng kanyang sagot ay pabiro inamin ni Iya na sa kabila ng lahat ng pagod at pagsubok sa pagiging isang ina Masaya at kontento pa rin siya sa pagiging magulang. Ibinahagi niya na ang pagiging isang magulang ay isang biyaya at isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay, na tunay niyang ine-enjoy. Ayon pa kay Iya, hindi madaling gawain ang maging magulang. Ngunit para sa kanya, ito ay isang makulay at masayang karanasan. Sa kabila ng lahat ng pagod at mga hamon na dulot ng pagkakaroon ng limang anak, patuloy siyang nagpapasalamat sa mga biyaya at suporta ng kanyang pamilya at asawa. Sa isang bahagi ng panayam, nagbigay siya ng ilang detalye ukol sa pagiging magulang at kung paano niya ito tinatanggap at pinapahalagahan. Hindi ko na iniisip yung hirap, kasi in the end, sila pa rin ang nagpapasaya sa akin, Ani Iya, hindi rin nakalimutang pasalamatan ni Iya ang kanyang asawa na si Drew Arellano, na laging nariyan upang magbigay ng suporta sa kanya sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay pamilya. Ayon sa kanya, hindi magiging magaan ang mga bagay kung wala ang tulong at malasakit ng kanyang asawa. Ibinahagi niya na kahit sa kabila ng mga pagsubok, hindi nila nakakalimutang magtulungan bilang mag-asawa at magka-partner sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Sa ngayon, patuloy na nagsisilbing inspirasyon ang mag-asawang Drew at Iya sa kanilang mga tagahanga. Ang kanilang relasyon ay puno ng pagmamahal at pagkakaunawaan, at ipinapakita nila sa publiko na sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, ang pamilya at pagmamahal ang tunay na mahalaga sa kanilang kasalukuyang pagbubuntis tiyak na ang mga tagahanga nila ay excited na makita ang kanilang lumalaking pamilya at ang bagong baby girl na darating sa kanilang buhay. Ang mga biro ni Iya tungkol sa pagod at hirap ng pagbubuntis ay nagpapakita lamang ng pagiging grounded niya, nasa kabila ng lahat ng tagumpay at kasikatan. Siya pa rin ay isang ina na may mga karanasan at pagsubok na tulad ng ibang tao. Ang kanyang pagiging totoo at masayahin ay nagbibigay inspirasyon sa mga magulang na nagdaranas din ng mga hamon sa pagpapalaki ng pamilya.